Hello, good morning everyone! So for today's video, pupunta tayo doon sa isang pinakamalapit na nature park. Dala-dala ko ang aking aso at pupunta tayo doon, mamasyal. Ito yung first time ko na pupunta dito sa nature park. Dito lamang sa aming bayan ng Jardín Nueva Vizcaya. So ang park na ito ay malapit lang sa amin, mga 2 kilometers lang from my home. Hanggang dito. So makikita nyo yung daanan. Ito yung papuntang Isabela. So dito na tayo sa Lower Magat Ecotourism Park. Ayan. At napakaganda dito. Dito yung entrance. Yan. Magbabayad ka dyan ng entrance fee na 50 pesos. Ganon. So ayan yung entrance niya. May ticket tayo dyan. Ayan. At itong napakagandang land na ito ay inacquired ng provincial government from the Department of Environment and Natural Resources noong 1969 para i-preserve ito para gawin na isang nature park. At mula noon, tinamnan na nila ng mga punong kahoy, iba't ibang punong kahoy. At ito na ngayon ang lalaki at ang tatangkad ng mga punong kahoy na makikita dito. Dito lamang sa bungad niyan, pero hanggang doon sa kailaliman ng 112 hectares na ecotourism park na ito ay makikita yung iba't ibang klaseng magagandang at matitingkad na punong kahoy. Ano ba talaga? Matitingkad o matatangkad? Matatangkad na punong kahoy. Ayan. At nakikita natin na may mga lumot pa doon sa tagal. Ayan, palakad na muna natin si Husky dito. Ang aking munting aso dito sa park. Ayan, lakad-lakad. At hindi nila question ito pagpasok namin. Okay lang naman na ipasok ko ang aking aso dito. Ayan, maglaro minsan. Ayan, para ma-exercise. Ayan, good girl siya ngayon. Hindi siya sobrang malikot. Pagka sa bahay, pagka pinakawalan mo ng ganyan, nako, kung saan-saan pumupunta, sobrang malikot. Pero dito, ayan o, kaupo lang, tingin-tingin, parang natatakot siya sa lugar. Ayan mo kasi ang lalaki ng mga punong kahoy. At eto, magta-tricycle muna kami, papunta doon sa fishing area, kung saan mag-fishing kami. And ang ganda ng punong kahoy at talagang sinadya nila na tamnan yung gilid ng kalsada ng mga mahogany. Mostly mga mahogany yan, yung mga tinanim dito. At dito rin guys, matatagpuan ang mga bahay, mga lodging area, mga lodging facility para mag-stay kayo dito overnight o kaya mag-honeymoon sa mga bagong kasal. Ayan oh. Ayan, gawa yan sa yakal na mga bahay na pwede nyo upahan para mag-stay. Ayan guys, makikita natin ang malinis na daanan papunta sa mga designated places dito kung gusto mo pupunta ng swimming pool, sa horse riding o kahit ano, pero kami pupunta kami doon sa fishing area. At maraming salamat sa mga cleaners dito na masipag na maglinis ng mahaba at malalawak na daanan para mapanatili yung ganda at kalinisan ng nature park na ito. Kahit napakahirap kasi 'di ba, patuloy na nahuhulog yung mga napakaraming dahon ng punong kahoy dito lamang sa nature park at makahoy na lugar na ito. Ito na, nandito na kami sa May Lagoon. Ayan, ang ganda dyan sa kabilang left side. Makikita natin mamaya. Pero punta pa tayo doon sa dito. Kitang-kita ang napakaganda at napaka-green na damuhan dito. Kaya pahinga muna tayo saglit dito, Alpha. Ayan, at punta tayo mamaya sa kabila. Ayan na ang fishing area at boating lagoon na din. Ayan, maraming isda daw dyan na makukuha. Let's see. Ayan si Alpha. Enjoy naman ang paglakad-lakad at sa bagong kapaligiran. Ayan, lakad-lakad lang siya.
ito yung famous statue dito ng hunter at magpapapicture tayo dito. Ayan. At ito naman ang bungad ng boat, ng boating area. Ayan yung mga balsa. Wow, ang ganda, ang ganda. At may mga nagfi-fishing. Ayan si kuya. Ayan si kuya, oh. May nakuha, oh. Ang lalaking mga tilapia. Wow. Ayan, may bayad din daw yung pag-fishing. Ay, napakaganda talaga ng tanawin dito. At kahit mainit, ayan, lakad-lakad kami ni Alpha. Uy, wag kang tumakbo. Wag. Uy, uy. Uy, sobra akong napagod dito. Ay, grabe. Wait lang. Grabe, lakad lang. Wag tumakbo. Ito naman si Alpha, oh. Ayan, enjoyin natin yung scenery. Ay, maganda magpa-picture dito sa mga nagbabalak, sa mga prenup. Dito maganda ang tanawin dito. Kahit saan anggulo maganda. Dito lamang, oh. Dito Alpha, picture tayo. Yan, pasyal-pasyal kami dito sa and mukha nang lumagto ka. Diba? Oh, ganon. Ganon, oh. Ganon pakit. Okay, at dito naman ang boating lagoon at dito matatagpuan ang mga iba't ibang mga punong kahoy like pine tree, mga iwan ko talisay, etc. Kamagong, ayan. Takbo ng takbo itong aso ko at naiiwan ako. Sobrang pagod ko dito. Hoy, Alpha, wait lang. Dito naman ang way doon sa swimming pool sa papaba. Where are you going? Nakakapagod din. Nakakapagod. Okay. Marami tayong gustong explore pero punta muna tayo doon sa fishing. Mag-fishing tayo today. Ayan, maganda ang lugar at eto. Oh, anong ginagawa mo, Alpha? Tuloy. Ayan, ang ganda ng kubo doon. At dyan tayo mag-fishing. Okay, let's go, Alpha. Let's go. Ayan. Ayan, pakawalan na lang. Takbo. Ayan, nakita niya si Jessa at si Kia at yung mga kaibigan. Diyan kami mag-fishing, guys. I hope na sana may makuha din kaming mga isda. Ayan. May makukuha kaya kami na isda dito. Ayan, ang ganda-ganda at green na green ang grass at kumukuha si Jessa ng bulate at anong ginagawa mo? Tika din. Ay, magbabarbecue daw sila. Ayan, may color si Alpha. May mga kaibigan din dito na mamimingwit din doon sa kabila at meron kaming mga baon para sa aming lunch. Sana may mahuli kaming isda para may itutuno tayo. Ayan, ang napakaganda yung yung grass. At nakarelax si Alpha na maglaro. Hindi siya natakbo. Kahit hindi mo yung tali niya yan. Okay, magpahinga muna tayo. At sana ay maluto yung baon. Ayan, mayroong mga baon. Ay, nagsisimula na si Jessa na ilagay yung kanyang bingwit. Ayan, nilalagyan ng bulate yung kanyang pain.
Ayan, sana may makuha. Meron na ba? Ayos ba? Alam mo ba yun? Alam niya, sigurado yan. Ayan. Ikot-ikot. Ano? Wala na natin ng ano yatang isda yung ano mo, yung bulate mo. Bakit nangyari? Ay, napakalawak ng lagoon nito. Parang gusto kong mag-boating. Ayan, imamanobra. Oops! Alright, ayan. Hopefully may mahuli siya para meron tayong lunch. Ayan guys, may nakikita ako sa kabila. Parang isang kababalaghan. Kababalaghan. Dali, focus natin. Ayun, dahon, Naglalakad na dahon. Ay, naglalakad na dahon. Galing dun sa ano. Ayan, dahon ng saging yun, Naglalakad, Papunta dito. Isan na yan. Wait na. Ayun. Ganyan dito guys kapag pwedeng kumuha ng dahon. Ayan. Sino kaya yun? May kutsilyo yung dahon naglalakad. Ayan. Kain tayo ng rambutan. Gumagalaw na. Nagkutitat tayo. Ha? Balik ka mo. Ayan. Biglam? 1. Nagkutitat tayo. Ano natin? 1. Maid. Ay. Kinain na. Ay. Kinain pero hindi nakuha. Unsa? Right. Diyan, naalad naman siguro dyan. Yung mga ibang kasama namin kanina dito, nandun sila sa kabila. At parang marami na silang nakuha doon, Doon sila pumwesto sa mga kubo doon. For rent din yung mga kubo doon at napakaganda rin. Ayan. Abangan ang part 2 nito. Pupunta kami doon mamaya. Ayan. Marami pa silang doon. Marami pang namimingwit doon. Yung kuya kanina yung nakakuha ng malalaking isda. Ayun sila at enjoy na enjoy din yung pamimingwit. Ayan, may bayad yung yung fishing dito, yung babayaran mo bago ka pumasok. Pero hindi naman mahal. Ayan, ang lawak ng fishing area na to. Katingin mo, bangit. Come on, fishy. Parang matawag yung mga isda. Parang wala yatang ayaw yata yung pain na nilagay namin. Ay, grabe. Wala namang walang gumagalaw doon sa Ayan, come on. Parang walang nakakita doon sa bulate na nilagay ni Jessa. Okay, guys. Hanggang dito hanggang dito na lamang ang video na to. At abangan ang part 2 ng aming paglakad-lakad dito lamang sa Nature Park. Dito lamang sa aming bayan. Ay, maraming isda doon, May mga naglalaro doon, Sana dito na sila maglaro para may lunch naman kami. May makukuha kaya kami dito. Yan. Abangan natin ang part 2 ng ating video na to. And that's all for today, guys. Thank you so much for watching and
Ayan, wala. Wala rin. Bye-bye. Have a good day. Ingat po tayong lahat.